Good morning, everyone! This is Jess of Fun with the Cruises. Welcome back sa channel namin, sa family channel namin. So, sa mga bago, please don't forget to subscribe and hit the like button and notification bell para naman updated kayo sa mga videos gagawin namin. So, ngayon, ang gusto kong i-share sa inyo is kung paano ko ginagawa yung mga thumbnail ko sa YouTube videos at kung anong application yung ginagamit ko. So, yun yung i-share ko sa inyo. So, ito yung application na ginagamit ko sa pag-edit ko ng mga thumbnail. Fonto. Napakasimple na itong application na to gamitin. Sobrang hindi siya mahirap. Lalong-lalo na sa mga YouTube beginners na kagaya ko at sa mga small pa lang din sa YouTube. So, maganda siya gamitin sa pag-edit ng pictures, text, at kung ano-ano pa. So, hindi siya ganun kadaming option sa pag-edit, pero maganda siyang mag-edit ng mga pictures or mga gagamitin yung thumbnail para sa mga YouTube niyo. So, i-copy ko yung link down below para at least kung gusto niyo at magustuhan niyo yung video to, give me a thumbs up. At i-download na rin yung application na gagamitin ko. So, let's start. Good morning everyone! This is Jess of Fun with the Cruises. So, welcome back sa YouTube channel namin, sa family channel namin. So, today, ang gusto ko i-share sa inyo is kung paano ko ginagawa yung mga YouTube videos thumbnail ko at kung anong app yon. So, bago pa ako mag-start, yung mga bago sa mga magbibisita sa channel namin, please don't forget to subscribe, hit the like button, and notification bell para naman updated kayo sa mga upcoming videos ko. So, keep watching. So, let's start. So, punta kayo sa Play Store. And then, i-search nyo lang ang Fonto. Yan, Fonto, Text on Photos. So, ito yung ginagamit kong application. Yan. Yan yung application na ginagamit ko. So, nakikita nyo yan. Nakalagay naman dito, naka-install na siya sa, sa phone ko. So, ngayon, i-open ko lang para papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa. So, go back tayo sa main screen ko. So, ito siya. Yan. Ayan yung photo. So, i-click nyo lang yan. Once na-download nyo na siya at automatic naman yung magsisave sa anong device man nyo kung saan kayo nag-download. So, sa akin kasi phone yung ginagamit ko for now. So, yan. I-click lang natin yung phone to. So, ayan. Blank page siya. So, i-click nyo lang tong parang square box sa taas. Yan, lalabas yan. Yan, load new image from device or use plain image. So, kung gusto nyo naman gumamit ng plain background lang, pwede naman. And then, mag-insert lang kayo ng kung ano-anong text ang gusto nyo ilagay. Or, kung gusto nyo rin is maglagay kayo ng image ninyo or anything na tungkol dun sa videos na ginawa ninyo. So, ako iba-iba kasi ginagawa ko. So, ito, gagawin ko is maglalagay tayo ng image ko. So, mag-load tayo, new image from device. May mga nakasave naman na ako dito. So, yan. Ito yung ginagamit ko. So, yan. And then, itong parang pencil sa taas, click nyo lang yan. Ayun yung pangsulat ng text. So, lalagay ko lang dito is So, ayan. Meron siya dito yung alignment, which is pwede nyo ilagay lang sa side, sa left, or sa right. I-click ko to. Ayan, sa center, and then sa right side. So, gusto ko lang siya is nasa left. So, press done. So, ayan yung text, kung makikita nyo. So, i-adjust ko lang siya sa size. Ito, nakikita nyo size sa taas. I-drag nyo lang yan. Yan, lalaki na siya. So, yan. So, drag pa natin. So, ayan. So, ganyan naman yung giging itsura niya. So, kung gusto nyo naman ibaba, ayan, para kung saang part ng pictures ninyo siya gustong ilagay, pwede naman, nasa sa inyo yon. So,
yan na magiging itsura ng nagiging thumbnail ko. Kung ano naman na kayo, happy na kayo sa ginawa ninyo, parang yung dito, fluffy disk na ayan, press nyo lang yan, and then mag-save yun automatic dun sa device na ginagamit niyo. So, isi-save lang natin siya. So, yun, save na siya. So, ayan, pupunta tayo ngayon dito sa studio ko. Then video, i-edit natin to, yung vlog namin. So, ayan, kasi wala pa siyang thumbnail. So, nakita mo yung pencil dun sa, sa taas. I-press nyo lang yan for edit. So, yun, edit thumbnail. Press nyo uli yan. And then, ito yung custom thumbnail. Ito yung kayo mismo gumawa ng thumbnail ninyo. Press nyo lang din uli yan. And then, ayan na yung mga images. So, yung in-edit natin, nandito naman sa recent. So, ayan, yan yung gagamitin ko. So, nakikita nyo, itong square box na to, ito lang yung size na pwede dun sa thumbnail sa video ninyo. So, ginagawa ko, ayan. Ina-adjust ko lang siya para at least makita naman yung buong word. So, happy naman na ako dyan. And then, I'll press select. And then, save. So, ayan. So, nag-save na siya. And then, magiging itsura niya is ganyan. There. So, I hope, guys, magustuhan nyo to, yung app na ginamit ko. Madali siya gamitin. Hindi kayo mahihirapan, lalo na sa mga beginners. At bago pala sa YouTube, kagaya ko, beginners lang din ako. Kasi ngayon lang din ako, lately lang din kami nag-start maging active na pag-video and then editing. Kasi before, ayan, so naging active na ako. So, almost everyday ako nag-upload. So, I hope nakatulong sa inyo tong app. And then, I'll just, copy yung link below sa video to para at least i-click nyo lang yun and download. I hope you're happy. And then, pag nagustuhan nyo tong video to, please give me a thumbs up and like and please subscribe. Thank you!